Hello, hello, hello everyone! Welcome at kumusta mo's kayong lahat-lahat? Ayan, at ang Reyna Kinga nga Bell ngayon ay nandito sa Buhay Probinsya sa Pilipinas. Ang mga pabo, ayan, ang mga alaga ng ating kaibigan na pinuntahan natin at binulaga at sinorpresa. Sa maraming pasalubong sa kanya. Ayan, kung may tiyaga, maraming alaga. O diba, Vonga? Ayan, ah, tayo ay maglilibot. Kapag tayo ay nasa Pilipinas, huwag sayangin ang mga araw at panahon dahil napakabilis umikot ng ating orasan. Nandito ko ngayon sa Pangasinan at naglilibot. Kakagaling lang ng Laguna Domerecho ng Alabang. At ngayon ay nasa Pangasinan na. Mamaya-maya lang ay babalik tayo ng Tarlac. After ng Tarlac, tayo ay papuntang Rosales, Pangasinan ulit dahil marami tayong iikutan. Lakwatsera ka talaga, Reyna Kinga Nga Abay, syempre naman dahil warm at nasa tropical na kaya lakwatsa to the max ang ating buhay. Huwag tayong mag-istambay lang sa iisang lugar para marami tayong mapasyalan sa ating bakasyon. Natapos na kaming kumain at ito ang aming natira na pagkain. Buksan pa rin natin ang ating mga kaldero dito. Ayan ang brown rice. Healthy, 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 di ba? Black rice. Ayan. At ulam pinakbit na may piniritong tilapia at marami pa kaming ibang mga ulam kanina. Pinasok na sa loob para hindi madapuan ng mga ibon. Napakaraming mga tanim ng aking amiga na ito. Ayan ang kanyang labas ng bakuran. Tahimik, maraming punong mangga na malalaki at marami siyang mga halaman. Ayan, sabi niya sa akin, punta ka dito sa bahay kubo ko. So, eto daw ang kanyang bahay kubo. O, di ba? Fresh na fresh dahil ang mga bintana ay gawa sa bamboos. Kaya hindi na kailangan ng electric fan. Lalo na napakalamig sa madaling araw pala dito sa kanyang lugar. Dito na kami sa kanyang kusina at naghilo-hilo siya sa aking kavijikol. Ayan. Alams na this ang aking mga pasalubong sa kanya. At sisilipin natin ang ating kwartong tinulugan. Nasa ilalim niyan ay may mga pugad ng mga pabo at saka mga manok sa ilalim ng kwartong ito. Ayan. At ang aking mga pasalubong sa kanya, pinapakita niya rin ang kanyang black rice, sariling ani nila yan, mga palanggingging. Kung may tiyagang magtanim, may black rice. At mayroon kaming nilagang saging, sino dyan ang mga sabakuin. Kapi-kapi na tayo, timpla-timpla na. Ang ating palangga, ayan, ang kanyang kusina, simple lang pero maayos at malinis, o diba? Vongga, ayan, kapi-kapi na. At tayo ay lalabas sa labas para fresh na fresh ang ating pagkakapih. Ayan, a shout out sa aking mga palangga dyan na mga members. Ayan, dito na ang Reina King ng Abel sa probinsya. At bantay kayo sa inyong mga garden. Dahil ang Reina King ng Abel ay biglang tutubo sa inyong halamanan na parang kabote. So far, so good ang ating biyahe. Nandito na ako ngayon sa gitna ng maisan. Umagang kay ganda. Alas 5 ng madaling araw. Gising na palag ang mga tao dito sa probinsya, no? Pati mga manok, ayan. At napakaraming fog sa paligid dito ako ngayon sa Rosales, Pangasinan na. Tapos na ako sa season Pangasinan. Ayan, ngayon naman ay dito na ako sa gitnang palayan. Maraming mga mais dito. Madaling araw, lumabas na ako. Sumisikat na kasi ang araw. Gusto kong mavideohan ang orange na orange na kalangitan kahit madilim pa dito sa earth. Sa langit ay maliwanag na. O ba? Diba? vonga ulit mga palangga. Ang mga mais na ito ay naani na pero ang iba ay hindi pa. Ayan, at ipapakita ko sa inyo si Obama, ang aking babaeng baboy na kulay itim. Maaga pa rin gising na at humihingi na ng makakain. At itong isa naman ay pinangalanan din na si Trump, yung kulay puti. Dalawang baboy na native ang aking binili. Sa pamilyang ito, para sa kanilang kabuhayan. At may mag-asawa pang pato at mga manok. Ayan. Ito namang puting baboy. Babae rin ito. Pinangalan na namin itong si Trump. Ayan. Vongga. Pati ang mga pangalan ng aking mga biniling mga alagaan nila ay Presidente ng... Jamaica, o oh, ba? Diba? Kasi ang sabi nila kapag native ang bibilhin, kahit ano ay pwede nilang ipakain. Kasi napakahirap sa probinsya ang bumili ng mga mamahali na mga feeds. Tapos kapag native ay kakain sila ng mga normal foods, mga halaman at kung ano-ano pang pwedeng ipakain para yung kanilang carne ay malasang malasa. O di ba? Sabi ko nga na paminsan-minsan kapag nakaka-LL ay bilhan din nila ng mga konting feeds para magkaroon din ng kung anuman man ang nakukuha sa mga mamahaling mga feeds kaso puro chemicals lang naman, di ba? So mas mabuti pang ipakain ng kangkong, mais, darak, at kung ano-ano pang mga kagulayan para tumaba sila at magkaroon ng maraming mga anak at para magkaroon sila ng kabuhayan. Ayan, so eto ang aking paglalakbay dito sa probinsya ngayon sa Pilipinas at maraming marami pa tayong mga paglalakbay na gagawin dito sa iba't ibang mga lugar. Sa Pilipinas, habang nagbabakasyon ako, ay lakwat sera pa more kahit saan saan tayo makarating. Basta may budget, basta may lupa, go, go, go ang Reina K. bell. O ba? Diba? Thank you members and viewers. Please like, subscribe, and see you again next video. Thank you. Bye.